Okay. Orasan natin ngayon sa gabi nito, alas 10:32 na mga kaibigan. Delay ang broadcast natin via social media dahil po ay medyo mahina po ang internet. Ewan kung bakit bigla na lang may humina ang internet. Bago tayo mag-umpisa ng ating programa, ay mag-anak buhay muna po mga kaibigan. Oy, pre, asa ka ato? I want to win, George. Mabot sa magalit ko, pre. Ang mga bilang imatukot pa sila o balay. Aw ba? Asa po dami, pre? Ikaw ni George ka noong bataw sa may transmission start yun. Usa? O ka na, kukuyo ko ni mo. Di ba, pag-isip, pre? Dili, wato ko. Aron kay baruan sila na di ko ayaw kinagmato. Tungkol kipautang sa delikadong kinagkinabuhin kung magbalay sila doon sa transmission structures. Oo pa nila, pre. Manana, dili na magpugay kung mabutan sila. Buksa ni kayo ang mga butang na makahatag ng kadaot sa atong balik. Mga transmission structures. Pagbaik man, pag mabinantay, kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Bago ako na magprograma sa gabing ito ay natawa ko dito kay DOJ Secretary Vitaliano Aguirre II. Naisahan siya ni Senator Antonio Trillanes IV dahil yung source niya po ay yung letrato pala ay 2015 pa kinuha sa Iloilo. Yung sinasabi niya bago ang Marawi City nagkita pala itong mga grupo. Ito pala ng file, pinalabas ng News Online sa Manila. Kitang-kita ako ay ang caption ay 2015 pa po mga kaibigan. So, naisahan ito si Secretary of DOJ Vitaliano Aguirre II. Tawang-tawa ko dito kay Secretary Vitaliano Aguirre II patungkol po ng retrato. Sinasabi niya itong Llamas, itong si Gary Alejano, at saka itong dalawa hindi ko kilala. May retrato, nakapost, pero 2015 po doon sa caption ng retrato. May sinabihan na huwag kukuha ng intelligence po si Secretary Aguirre sa Facebook po mga kaibigan. Kasi minsan ako ay chinecheck ko talaga kung kukuha ko ng mga source dito sa ating mga source, social media. Double check talaga, chinecheck ko yung mga date, itong mga kung kailan po pinalabas ang picture, kung sino magpalabas, at saka para hindi tayo makuryente po mga kaibigan. Ayan po. Nakuryente po itong si DOJ Secretary Vitaliano Aguirre II. Kaya bago po kanina mag-news, tawang-tawa ko dito sa post na ito sa Facebook. Pinangalandakan po ni Secretary Aguirre na itong sila Gary Alejano, Congressman Gary Alejano at itong si Senator Antonio Trillanes ay nagkita po sa mga grupo ano ba kaya? Grupo financial ba ito? Hindi natin alam po, wala naman pabalita po rito kung ano itong mga grupo sinasabi ni DOJ Secretary Vitaliano Aguirre II po mga kaibigan. At saka ito naman ay may
binid sa ating dyan sa social media, pero subject for verification pa ito. Former mayor arrested linked to Marawi Seeds. Antayin natin kung anong mga detalye yan. Kukuha lang natin ay pinid ng mga kaibigan natin dyan po mismo ng taga Marawi po mga kaibigan. Tingnan natin kung sino itong former mayor arrested for linked to Marawi Seeds. Wala pang complete detalye, pero parang paunang information na ito ay nakuha natin. Maya-maya, kung nag-broadcast pa tayo, balita natin itong kung sino itong former mayor arrested arrested po dyan, Ling Marawi Seeds po mga kaibigan, mga local politician ito. At saka itong Omar Maote, yung tatay niya ay nahuli, napabalita po ay natamaan ng bomba, namatay. Hindi pa natin makonfirm. Itong balita ito kasi mga raw information pa ito, pero antayin natin yung complete detalye, yung malitrato, para basa natin ng mga balita po dito sa ating programa Halo-Halo Special Opinion Balita, di ba pa? Maghanap buhay muna, and then mamaya maghimay-himay tayo ng balita po mga kaibigan. Itong pala itong mga Maote brothers, itong si Omar Maote at saka itong si Abdullah Maote ay may mga itsura pala itong mga ito, mga katoto, mga suki, mga taga-subaybay ng programa ito, Halo-Halo Special Opinion Balita, di ba pa? Okay. Yung mga mandirigma laban sa pamalan may mga picture pala ito mga kaibigan. No? Oy, pre, asa ka ato? Ay, wala ko yung George. Magmasa ba ka rito, pre? Abang ko ilang ipagtukod ba sila o balay? Oo ba? Asa po dati, pre? Ikaw ni George kaduol ba daw sa may transmission structure? Usa? O ka na, kukuyo ko ni mo. Iba, pagkasi ko, pre. Hindi, wato ko. Araw kay baluan sila. Hindi ko ayaw na wato. Tungkol kibautang sa delikado ang kinabuhi kung magbalay sila doon sa transmission structures. Oo ba nila, pre? Manara, dili na magpugay kung magpugay sila. Usa ni kayo ang mga butang na makahatag ng kadaog sa atong palig. Ila pinasulod sa mga transmission structures. Pagbaikma, pagmapinantayan, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, masayod na ba ka? Marami hindi ko pa sa buntag sa tarang kwartya. Wala pa, pre. Kung sa naimitingan, sumala sa mimo, pre. Tunay ka nabutan sa ito mong kawat sa mga wires sa kuryente. Ay, walang ipunan. Kadaong mo sa mga tao. Wala sila masayod kung sa delikado ng tipuhan. Tinuod yun na, pre. Daghan ang maangin. Kung ibutan pa nila sa Pilipino nila kinabuhi. Kapi sa kamay ng kapitan sa wire. Mauna yan kaya masayod sa katawang, pre. Nga magpagawat nila sa wires sa mga nagkanayang high voltage transmission. Kitagyan kung tayo ng mahimong alakot. Sakto ka, pre. Magkilagdan mga wire. Magkatungkol ka ng transmission. Hinungdan ng mga ang yung supply sa kuryente. Ay, maunang damay tatanan, pre. Busa ni kayo ang mga butang na makahatag o kadaog sa atong palig. Ila pinasulod sa mga transmission structures. Pagmabinantayan kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Itong unang bukso recorded ito galing sa social media, itong salita, pananalita po ng Pangulo kanina ata dyan sa Sultan Kudarat. Subukan natin paringgan, parinig itong recorded video na ito. Tapos dito sa Sultan Kudarat, South Cotabato, kanina ata ito, si President Rodrigo Duterte at yung mga team ng General, kung ano ang sinasabi niya. Pakinggan natin kung ano ang sinasabi po ng Presidente. Kanina po dyan sa kahoy kayo na mismo ay makinig po mga kaibigan.
Itong President na Rodrigo Roa Duterte talked the truth of the 1st Mechanized Infantry Itong maasahan Brigade 1 Mechanic Brigade at quartered camp Leono in Barangay Kalandan po. Tingnan natin no, kung ano itong sinabi ni Pangulo. Okay. In the name of peace and freedom. As our forces violently pursued the mission quelling rebellion in Marawi City, let me assure our soldiers that the Filipino people is completely behind this fight to restore order and maintain peace in Mindanao. I came here to personally recognize valuable contribution deferred to neutralize the enemy. As reinforcement of our operations in Marawi, we have already dispatched the infantry company of the 1st Mechanized Brigade, composed of officers, 3 officers, 62 enlisted men, and armored vehicles. I am certain that these efforts will play a crucial role as we wrap up our operations in the next few days. The experience of the 1st Mechanized Brigade in facing various threats, groups in Mindanao, Sultan Kudarat will greatly contribute to our efforts to completely crush the rebels hiding throughout the city. I also commend the men and women of the 1st Mechanized Brigade for your commitment in enforcing martial law within the parameters set by the Constitution. I thank you for your efficient handling 858 operations, 12 of which led to encounters on 676 security checkpoints in various parts of Mindanao. I also salute the personnel of the 1st Mechanized Brigade who gave the ultimate sacrifice in the line of duty. Let me assure you that I will see to it that the families of the 2 soldiers killed in action during operations last year will be attended to by the government. We are also processing the documentary requirements of the 18 soldiers who were wounded in action in various operations in the past 2 years, especially the 3 who just came from our operations in Marawi City. As we retake the beautiful city of Marawi from the clutches of the enemy, they call upon our troops to remain steadfast to protect our people. I ask you to never waver in your good, especially of terrorism, criminality, and insurgency. Let me commiserate with you for yung soldiers na sa input niya kung mag-isa prepare may dalawang sundalo. I agree with you and I'd like to extend my condolences to the family of the brave men. You know, I'm the second president of this republic to declare martial. Much as I hate it, dalawa lang kami. At hindi maganda yan para sa akin because I would have wanted really peace for my country. Ayaw kong pumatay ng Pilipino. At nasasaktan ako every time a Filipino is killed, whether he's an NPA, whether he's a Mindanao, Maranao, kasi kung maaari lang usap lang sana. And this is what I really wanted to do. Dito sa NPA, marami ko silang drama. And no, every time that they make demands, it is as if they are the ones trying to bargain at a higher level para sila tuloy ang bigas. And in the beginning, and some of you were sad, maybe did not like it, but you know, I am the president for peace. I am not the president, a wartime president. And so I did all that I could do. I called for a ceasefire first just to show our goodwill
pati yung puso natin na gusto talaga natin mag-usap. But they all found it out. And to think na sila pa ang bakbili, na sila naman ngayon ang desperado mag-ipag-usap. At no other time in the history of this country, beginning from maybe Mr. Marcos, na surrender ng NPA in droves and with firearms. Believe me, I've been mayor of the city of Davao for 23 years. And ngayon ko lang nakita na mag-surrender marami at pati armas. Noon mag-surrender yan, pinapatay talaga sila ng misparo, sinusundan. Ngayon lang sa inyo, karaming nag-surrender dito, pati yung armas nakita ko. So I am again addressing myself to the NPA. Kayong mga NPA, able-bodied, at kung mag-qualify kayo, hindi sabihin na kailangan ko ng bribe. Kayong mga sundalo sa New People's Army, gusto ninyong sumali sa gobyerno ko, I will take you in as soldiers of the country. And I will i-enlist ko kayo as soldiers. Anytime, bumaba lang kayo at mag-end kasi before towards the end of the year, Nor Miswari offered. I asked him, Nor, are you with me in this republic? Ano ba ito? Republika o sisirain natin? You know, we have been fighting for 50 years. Lahat itong insurgency, yung Cotabato campaign, just about as the MN, Nor. Then MI. Ang usap lang, hindi natin ito sila kalaman. Because they are talking. Ano you'd like just to talk. Sinor, usap kami once, kompleto rin yung mga tao. Yung sa laban, tapos he offered to send Miss Wen, sabi ka tatay, huwag mong nanor, kasi I do not want, you know, most of them, kayong mga, you know, just going to be fighting na hindi nila makuha dahil ito, imoro against imoro. Let us make them understand first what is this all about. But sino is passionate about a structure of federalism? Alam niya kasi sa Mindanao, alam nila na nandito na tayo. Kaya Christians, pati yung mga Moro, ano mag-usap tayo? Kasi karamihan dito, ako, I come from a mix, Maranao, Cebuan ng tatay ko. Yung nanay niya ay Maranao. So, galit talaga ako sa kanila dyan sa Marawi na yan. Kung bakit yung mga Maranao, pinayagan yung mga tao, pinapapasok doon at manggulo and bringing a very corrupt ideology. Ang gusto gawin, patayan lang, tapos siraan. Yun lang ang gusto mo sa buhay. That is pure oppression. Ay tayo naman, bakit kami palugid? And to think that they're fighting the republic, hindi naman tayo nagkulang. But not in a million years, manalo sila na natin. Ang liit itong gera na ito. But it's not for the fact na we are bound by rule. I could flatten Marawi in 2 days. In 24 hours, tapos yan. Tumpayin ninyo lahat yung ulo ko lahat ng bumbang. At sabi ko nga, we are governed by rules because we are a republic. A democratic republic. Kaya tayo nagtagalan, kasi nauna sila doon. Sinama naman ng mga taga-Maranao. Galit ako. Now, when I was young, I used to go to that Lake Lanao. And I used to visit my grandmother sa Lanao, Pilisod. Bitag yung Lake Lanao, kung nakita eh. Kaganda na lugar mo. Ayos ay high school ako, I remember din. Kaya galit ako nito mga Maranao. Magandala doon ang ibang klaseng tao. Hindi yung iba, hindi pa Pilipino. Pero
sabihin mo na manalo sila, dati ni million yun. Kaya natin yan. Alam mo, i-order talaga tayo. Just now, walang collateral damage, walang inosente mamatay. Nandoon na sila eh. Nakapwesto na sila bago tayo pumasok. Yung casualties natin eh. Mag-usap. Ang nanay eh, Mode sabi ko, ay na. I will not talk anymore. Kasi marami na ang sundalo ko ng tayo. Marami ng pulis ko na matay. Ang kinahok mo akong pulahin yan, usap-usap na yan. Not anymore. Pagkatapos yan, pag-usap tayo. Right after, pag naubos sila lahat yan, then I will talk to the new generation. Sabihin ko maranaw na tayo sa usap tayo. Bakit sisirahin mo yung lugar mo? Lago pala kayo. Ba't magdala ko ng nakaisip? Yung ang gawa yung patay ng tao. Sira ng... Yun lang. When it's back as to talk to. I'm only willing to talk to Norme Suarez, to the MNLF, Moran, ang NPA. Just give me the document na signed by the Norway regional government. Because they offered the good offices for us to talk to them. Ibigay mo yung dokumento at mag-usap tayo. Kung wala yan, you've been fighting, I said, for 50 years. You want us to fight for 50 years? Ganun ang gusto niya. Sorry yan sa Pilipino to be there for 50 years. At pag ayaw na yun, sige. That is what you want. You can fight another 50 months. But you cannot just tunglit-tunglit ka na ito, pababuhin mo ng bira-bira, marami parang namatay na sundalo. So, wala. I'm sorry, but we have to fight. But kung sabihin mo, manalo talaga tayo. Grabe natin. Wala ba silang tanggil gano'n, walang truck. Lakad pa sa bukid. Puro alimato ng tumakakit sa butang mirise. It's just a disturbance. It's not really the entire Philippines. It's limited to Lanao. Dito yung PBA, raktak naman. Mahilig lang kasi makampos. Siguro that's about it. Yung sinong sundalo dito may ang 4 o 5? 4-5. Pauwihin ka tagagan niyo. Kasi pag punta ko sa ospital, tanong ako, bata, kasaan ka? Hindi ka raw, sir. Ilang anak mo? Sir, 4. Pag-pin ko sa corporate sa kuyain ko. Like dito. Paglabas mo sa ospital, wait ka na. Ako nang bahala doon sa general mo, sabihin ako na bigyan kita ibang trabaho. Kaya kayo, kung sobra, wala po eh. Sino? Sabi ng totoo. Puro pagkakon. Kasali na yung anak ninyo sa labasin, ilan? Arroyo, no? Masyado kasi awa-awa. Alam mo, tanongin mo si General, makulungan, kakayan, tinatanong mo na ilang anak mo. Pag magsabi 4, wait ka na. Retire ka na, bigyan kita sa trabaho. Gusto mo bouncer sa nightclub para busy ka. Mag-do-time mo na medyo ako. But, you know, may nakita na ako na konting pera. I promised you that I will set up a foundation independently of the other benefits na nakuha ninyo. Ito para lang talaga sa edukasyon.
hindi sa pagkain. Para ito sa edukasyon lang ng mga anak. Buhay o patay, makita mo na may nakita na akong 20 billion. Madagdagan ko lang before my my term. If I can just raise another 30 billion, okay na kayo. Okay na yung kita lang yan. And ay dinibigay na sa mga bigay ko dito sa bangko. Ibangko. That 50 billion will take care of the education of all of your children. Hindi yan, independent day akong mag-retire ka dyan. Basta ito yung as well as you. At kung nasa labas na pagpuan, you save it for the next yung mga apo. Wala na kayong problema dyan sa edukasyon sa mga bata. So yan ang I promise you. There is already 20 billion. Over the years, dagdagan ko na lang para sigurado. Hindi niya maubos yan, 50 billion sa interest. It's about laki. 70 million. Kailan niya maubos yan. Ilan malaki na soldado natin. That I can assure you. At saka, yung anong kailangan ninyo na hindi magbigay ng command, baka makulong. Anytime, just call me. Sa lahat ng mga wounded personnel, meron niya silang card, pati cellphone. But if you can just, alam ng mga sundalo yan, Bongo, my aid, or anybody, meron kong card. Yung card na binibigay. Ano mang problema niya? Hindi niyo ma-solve. Gaya na, itimanda kayo dahil babae kayo, pero dalawang anak. Ay, kung matimanda na kayo, bigami, huwag mo na mapit sa akin, pareho ang kasalanan natin. Ito yung card, biluhin ko. So, ito yung front, biluhin ko. Ito yung tawagan niyo sa left. Si Bongo, itong left, i-triangulo mo lang. Kung anong problema mo, tapos hindi kaya o kailangan mo ng tulong talaga, tawagan mo na ako. Pag wala ako, sabihin na busy ako, I'm not inside my office, I'm out in the field. Just leave me your name and your rank and your unit name. And I will call in. Clear? Nakasan mo. Clear? Kasi pag sabi siya, hindi ko nakalimutan ko ng numero. Kunin na lang din nga, scribble it for anything, for any reason. Problema ka. Sa edad mong ganun, bata ka pa, pero ayaw tindig yung tingin niyo. Para natin, palaki. Ayan, sundan. So, taguhin niya yan. Let me again, may salute sa lalo na yung matay. And I will be there to protect you. Regarding Maricel, mga droga, ang droga fueled Maricel. It was Maricel, or it was a direct fundraising. Nila, lahat yung mga Kristiyanos, pati yung Moro, nagmamapacture ng droga, went into sa, kaya itong sabihin ko nga sa mga Moro talo leader, huwag kayo pagkumpiyansa nitong mga balik Islam. Ginagawa lang kayo ng gago na ito. Yung mga criminal, that's to seek protection, sumasali dyan. And because of the drug money, they were funding the terrorism.
So pagka-droga, is part of rebellion. Kasali yan. Kasi yung pera na yan, hinihingi ng NPA, hinihingi ng mga terorista, it is partly responsible for what is going on now. So kasali ang droga because that is what really funded terrorism. Walang pera, titignan na namin ang ISIS na papadala ko puti. Alam mo sinong pinaka-regular na binibigyan ng pera ng mga ISIS? Yung police noblesa, yung babae. She was assigned sa Region 11 sa forensics. Kita namin doon sa yung bangko, transmittal. Yun, isa lang nakita namin. Kaya ba wala? Dito lang yan. They're funding the drug or protecting the drug para may magkasto. So that is included in the crime of rebellion now. Part of the arms, part of the funding. And I said, do not be afraid. Wala kayong sagutin. I alone, ako lang ang managot nito lahat. Hindi kayo, ako, at the end of the day, ako ang magpakulong kung nagkamali kayo. Kaya huwag kayong magkamali, o kaya hindi ka tumatama. Kung tinamaan lahat, natama yan lahat, may tama. Ang mali, yan hindi ka makatama. So ako ang magsagot niyan lahat ng pinatamaan ninyo. So just obey your commanding officers. Work hard. Do not die. Do not be shot at mabuhay ka. Mananalo tayo, maliliit na bagay lang. Very simple. We can, I said, if we are not a civilized nation, we can finish this war in 24 hours. Because of the soldiers, kunin yung numero. And let me know if you need anything. Thank you for the inspiring message, sir. At this juncture, may we request the President to join the officers and personnel for a photo opportunity in 4 batches. Ayun po ang balita, mga kaibigan, na Rodrigo Duterte po diyan sa Camleono in Barangay Kalandag. Sultan Kudarat po, South Cotabato. Ayan. So, maghanap buhay muna. And then, hanapin muna natin ang ibang balita. Medyo malalim ng gabi po mga kaibigan. Sorry, delay po yung ang internet natin. Okay. Yan. Uy, anak ka! Magadto ka sa kabasakan. Magpalupat o kabanog. O sige, ato na dungo sa turing sa kuryente. Pwede magadkat dito. Ops. Asa man mo mga to ha? Kabalo ba mo nga delikado magduwa doon sa tuloy sa kuryente? Anong delikado manang? Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupon ay pwedeng mahitabo ninyo o mukat-kat mo anang tuloy sa kuryente. Ala, luka di no? Mao yun, mauna, ayaw mo pagduwa-duwa dito ha? Di manage yun na ninyo. Oo, manang. Kini ay nagdumatod kaninyo sa NDCP, Corporation of the Philippines. Lipas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente, ngunit ito'y maaaring matigil magdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente, isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Pantay Baterya. Hoy, pre, ayaw magtulog na. Yun naman, pre. Naghanyo ang NGCP. Malikaya
transmission structures, ila pinagkaroon sa airplane. Uga kaayo ang mga sagot, na dali lang kaindakton sa kalayo. Pre, gamay na lagi, pre. Pero, diya magsugod ang peligro. Gani, ito na pa ubang kilid, sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga antinas, o pagtukod ng kabaryan, o kung sa mga struktura na magkahatag ng peligro. Total na pagkahatag ng kadaog sa atong palit nila binaction structures. Mabaiban. Kaya kining tanan alang usap sa atong kaayuhan, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NDCP, National Big Corporation of the Philippines. Ayan, ituloy natin balitang orasan natin alas 11:07 na. Okay, ano nang gabi, no? Hits locals, back terrorists in Marawi, mga kaibigan. President Rodrigo Duterte on Wednesday took a swipe at the Mindanao natives who supposedly supported and helped terrorists find refuge in war-torn Marawi City. This amid the second week of firefights between the state troops and the Islamist militant in the southern city, where at least 202 have died. 202 na, no? 202 have died, including 134 terrorists, 38 government troops, and 30 civilian. So galit talaga ako sa Marawi, naiyang kung bakit yung mga Maranao, nayagan mga tao na pumasok doon at manggulo. Mga Maranao na nagdala doon ng ibang klaseng tao, yung iba hindi pa Pilipino. The Duterte said in a speech delivered before the government troop in Sultan Kudarat. Duterte who also has Maranao roots, blame locals for the week-long long war in the city as terrorists were able to gain significant ground and a head start against the government forces. The armed forces of the Philippines earlier released a video that showed Abu Sayyaf leaders Nilon Pilun and other rebels plotting carnage in Marawi City. Clashes erupted in the city on May 23 after members of the Islamic State wing Mauti group insisted government troops attempting to arrest Hapilun, known to be the anointed ISIS leader in Southeast Asia. The fighting prompted Duterte to declare martial law over Mindanao. On the same evening, kaya kayo ay natagalan kasi nauna sila doon. Sinama naman ng mga Maranao, kaya galit ako. Nandun na sila ay nakapwesto na sila bago tayo makapasok, Duterte said. Duterte also downplayed talk that the Islamic State was close to establishing a caliphate in southern Philippines. This is just a disturbance. It is the entire Philippines, he said. The President told Georgia that the government was capable of Marawi City in 2 days, if not for rules observed under the Democratic Republic. Not in a military years, not in a million years, manalo sila sa atin. Ang liit nitong gera na ito, if not for the fact that we are bound by rules, I could have flattened Marawi in 2 days, 24-hour, tapos na yan, he said. Okay, doon dito kinuha sa video kanina ay pinarinig ko po sa inyo mga kaibigan, no? Yan.
Itong ay guns, bombs, and PS for peace, the drawing of Marawi children. Pantar students evacuated from the Marawi city where fighting has raged. The Islamic militant says it 2 weeks ago, drawing a picture of their harrowing experience as a form of a therapy. Some 300 children were taken to the village of Pantar, just to the north of Marawi, where government forces have used ground and air strike against the fighter linked to Islamic State. Teacher at the Pantar Elementary School said, we're providing a counseling of the Marawi children and encouraging them to express themselves through art. We had the children draw so they can express what is in their heart, what they're feeling to the teacher, and can see what is inside them, said school principal Anissa Paligawad. A picture drawn by one girl showed a woman falling to the ground after being shot by ISIS fighters. In another sense, the woman heard a shot by the hand and calls out for her as bomb fall from a warplane flying overhead. This is where we live. These are people living. This is a plane dropping bombs, said the girl as she explained the images in her pencil drawing. Another drawing included a message of hope that the fighting would end soon so the children could go home. I am really sad with what's happening. I hope to get back to Marawi with my family, said one boy. Most of the residents of the town, over 200,000 have left, and officials say 1,545 civilians have been rescued from the fighting. The civilian death toll estimated at 20 and 38. The elementary school plan to erect tents to provide additional teaching space for the students who are there wait for the fighting trend. For now, we plan to read them feel-good stories like myths, history, and traditional stories so they can cope and forget what happened to them, said teacher Nasrullah Sultan. Ganda, no? Ang gandang story ito, mga kaibigan. No? Nag-draw siya ng sa papel. Magaling ito mag-drawing ng bata ito. Yan po ang kasaysayan ng Marawi. At pati ng programa ko, Absdamahan'Slive Martial Law in Mindanao. Okay. Napaka sakit na dinanas ng mga Marawi po. Problema ng kunting grupo lang, halos ay 98% ng Marawi na wala pang tao nila. Mikas para masave ang kanilang buhay po mga kaibigan. Ito nga balita na alleged drug lord multi-financial kid in Lanad Sur operation. The now Sur Philippine government agent shot dead an alleged drug lord and financier of the multi-drug group during a law enforcement operation in Malabang town in Lanad Sur called on Wednesday. Dumandang kami itong Sabado ba yun? Sabado nga. Fatality is Nago Balindong, a son of a big
Santikan in Malabang is among the top 10 most wanted drug dealers in Lanao del Sur, a component province of Autonomous Region in Muslim Mindanao. Combined person of the Philippine Drug Enforcement Agency Arm, the Army 6th Infantry Battalion, and the local police were peacefully arrested Barindong and his hideout in Barangay Josabad Santos in Malabang, but Chadhib instead where he pulled out a gun. Army and police intelligence sources said Nago had linked with the Maute terror group, also known as Dawa Islamia. Nago's wife, Noraya Santikan, an incumbent barangay official, was arrested after the brief shootout. PDA arm agent and local police investigator recovered the methamphetamine hydrochloride, most known as Cebu, to fragmentation grenades from the corporal's house. Captain Arwin Argentinas, public affair officer of the 6th Infantry Division, which has jurisdiction over the Malabang Base 6 IB. Then, the anti-narcotic operation also resulted the arrest of the three of Barindong henchmen, Bukari and Kamaludin, both surnamed Barindong and Tinggaraan Boroboro. PDA arm agents, an investigator recovered from them Cebu, a handgun, and a several round of ammunition. Encina said their hideout were raided with the help of a vigilant villagers who provided the PDA arm and the police adequate information on their exact location. Encina said intelligence agent of the 6th IB and component unit of the S6 of 13th Infantry Brigade received information from local informant purporting which Lane Balindong had linked with the multi-terror group. Okay. Ang orasan natin ay alas is 20 na. Malapit matapos ang news natin na. So, itong healing sa social media to remove video of Marawi's church desecration. Yung pinalabas na mensahe ni Ustadza Isnilon Totoning Haplun, ay kinat din po ng social media yung sinabi po niya doon kahapon nakapost pa din. Ay pumasok po sa page ko, nainalis din po yung ang medyo sensitive kasi ang mga nilalaman noon. Inalis din ng social media, wala tayong magawa, parang sinasensor din po yung mga delicate materials palabas po sa social media. Manila Philippine military officials said they asked social media companies, including Facebook, to remove a video showing mounted militant amassing icon in a Catholic church in Marawi City, saying it may be an attempt to fan hatred and turn the conflict into a religious war. Brigadier General Instituto Padilla, the military spokesman, Wednesday, the official has Facebook and other social media out to remove posts of the video.
They also appeal to netizen not to share the video which shows militant raking a picture of a Pope Francis toppling a crucifix and storming on and touching stadiums. Militant aligned Islamic State group continue to control rocket territory in Marawi, where they laid siege more than 2 weeks. Ayan. So, kunting oras na, alas 10:22 na po ng mga kaibigan. Subukan natin maghanap buhay. Ay natitira kunti. Then ay balik tayo bukas po mga kaibigan. Yan naman, pre. Nagkano ang electricity. Balikaya ng mga buta na maghahatag ng peligro na magkabuk na classifier sunod sa mga transmission structures. Gamay naman, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, diya magsugod ang peligro. Yan ay doon ako umakiligid sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga tinas, o pagtutunod ng maniyan kung sa struktura na maghahatag ng peligro. Buksa ni kayo ang mga butang na maghahatag ng kadaog sa atong palit. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pabaig pa. Pagmapinantayo. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre. Asa ka ato? Want to win a George. Pagod sa mga rito, pre. Kung tapang nila, ipagtukod ba sila o palay? Oo ba? Asa po David, pre? Ingon ni George nga doon pa daw sa may transmission structure. Pulsa. Oo ka na, kukuyo po di mo. Lima pa kasi, pre. Dili, wato ko. Aron tayo maluon sila, hindi ko ayaw na wato. Tungkol kibautang sa delikado ang kinakinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Oo ba niya, pre? Manana, dili na magpapay kung magpapay sila. Buksa ni kayo ang mga butang na maghahatag ng kadaog sa atong palit. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pabaig pa. Pagmapinantayo kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre. Asa ka ato? Want to win a George. Pagod sa mga rito, pre. Kung tapang nila, ipagtukod ba sila o palay? Oo ba? Asa po David, pre? Ingon ni George nga doon pa daw sa may transmission structure. Pulsa. Oo ka na, kukuyo po di mo. Lima pa kasi, pre. Dili, wato ko. Aron tayo maluon sila, hindi ko ayaw na wato. Tungkol kibautang sa delikado ang kinakinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Oo ba niya, pre? Manana, dili na magpapay kung magpapay sila. Buksa ni kayo ang mga butang na maghahatag ng kadaog sa atong palit. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pabaig pa. Pagmapinantayo. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, nasayod na ba ka? Nanaimitin mo ba sa buntag sa tanang gwardiya? Wag pa, pre. Huwag sa naimitingan. Sumala sa mo, pre. Doon ay kanabutan sa ita mong kawat sa mga wire sa kliyente. Walang ipon na. Kadawag mo sa mga tao. Basta na masaya kung ito sa delikado ng kibuhan. Tinuod yun na, pre. Daghan ang maangin o gibuntag pa nila sa peligro ng kinabuhi. Kapyo sa kapay ng kapitan sa wire. Mauna yung iyang masaya sa katawag, pre. Nang magpagawat nila sa wires sa mga naganayang high voltage transmission. Kita niya kung tanan na mahimong alakot. Sakto ka, pre. Pag hilagdan mga wire, magkatulog din ang transmission. Hinungdan tumaman ang yung supply sa kliyente. Maunang damay tatanan, pre. Buksa ni kayo ang mga butang na maghahatag ng kadaog sa atong palit. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pabaig pa. Pagmapinantayo kay kining tanan alang usap sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, ano ta? Maganda ka sa kabasakan. Magpalupat og tabanog. O sige, ato ta dungo sa tuloy sa kuryente. Pwede makatkat dito. Ops. Asa man mo mga to, ha? Kabalo ba mo nga delikado magbuwa doon sa turing sa kuryente? Manang. Ay, nako.
Pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makurintihan unya mo. Maupon na pwedeng mahitabo ninyo o mukat-kat mo anang turing sa kuryente. Ala, adlong ka di ay, no? Mao yun, mauna, ngayaw mo pagdua-dua dito ha? Di manid yun na ninyo. Oo, manang. Kini hinugdog hatod kaligid sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Higpas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente, ngunit ito'y maaaring matigil pagdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente, isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at nagbantay baterya. Hoy, pre, ayaw magsunog na. Yan naman, pre. Tipi, malikaya ng mga buta na magkahatag ng peligro na magkabuk na classifier sunod sa mga transmission structures. Kaya binakaroon sa pre. Ugang kaayo ang mga sagbot na dali ng kaindaktong sa kalayo. Gamay naman kayo ni pre. Gamay ka lagi, pre. Pero diya magsugod ang peligro. Gani, ito na pa'y ubang kiniti, sama sa pagpananong kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga antinas, o pagtukod ng kabalayan, ukol sa mga struktura na magkahatag ng peligro. Buksa ni kayo ang mga butang na magkahatag ng kadahog sa atong palit. Ilang ginagsulog sa mga transmission structures. Mabaibag, pag magbinantay, kay kinigtanan alang usaw sa atong kaayuhan, kinigpahinumdum hatod kaligyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Hoy, pre, ayaw mo. Itong may advice don't hatred. Don't hatred among Christian and Muslim. Military made this appeal as a court and netizen to refrain from sharing propaganda videos from ISIS link multi-group. We also appeal to our social media user and our netizen. There are videos circulating around regarding a certain armed element destroying a church. We requested that these be pulled out because it may fund hatred. It may fund hate. Armed Forces of the Philippines spokesperson Brigadier General Restituto Padilla, junior third reporter in Malacanang during the Mindanao hour. Padilla stressed that the video was meant for Christian, white Muslim. It is intended by these militants to induce other Christian elements to fight against this armed element or to show hatred among Christian and Muslim. Please do not spread this, he said. Let us not buy into the plan of the terror group to inflame the killing of our other religions. This is not a religious war. This is a terror attack on the city of Marawi, and we must be clear about it. He added. A video showed that terrorists are destroying the Marawi Cathedral Joseph and demolishing a Catholic iconography, including a crucifix, a statue of Saint Joseph, the rising of the Christ, as well as a two Marian icon, poster of Pope Francis and Pope Benedict XVI were also turned. During the attack on May 23, Maute group members abducted a Catholic priest and parishioner. Padilla even pointed out that Christian and Muslim have been helping each other amid the Marawi crisis. Right before us, in the past few days, were an example of a comparison of help between Christian and Muslim, of assistance coming from our sector, and we're very happy that these are coming out to debunk or disclaim and attempt
Make this a reservoir, he said. These are the good stories. And many requests the media to highlight more of this in order to repent. The aim of the stories group to make this a reservoir sort of which is not, he added, but really also that they are validating the authenticity of the 52 million incas recovered from house that used to be a sniper position of the motive bandit in Marawi. Kailangan po natin malaman kung ito ay tunay na pera or manufactured. Kung ito ay kailangan malaman natin pwede po kasing makopya yan. Kaya kailangan maging masuri tayo Lydia said. The 52 million worth of cash was found in plastic bundles and paper envelopes in the house in Barangay Pandi during operation of the Philippine Marine on Monday. So palagay ko wala ng oras. Yung ibang balita na bukas na ituloy natin dito sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita, di ba pa? O partner ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, the only informative news authority online for pasensya. Na-delay ang programa natin dahil po mabagal sobrang internet kanina po mga kaibigan. Okay. So, maglupang hindi lang tayo. Sign out natin ang programa natin sa gabing ito. Okay.